maganda. Mga karsada na. Sige boss. Yeah, medyo madulas. Ang lapad na ng kalsada. Narating dito. Ang sarap sa pakiramdam. Alright mga Lodski, good morning, good morning. Nandito tayo sa kilometer 44 ngayon, dito sa Petron, sa Calamba, Laguna. So, susubukan natin ngayon mga Lodski na sisilipin natin yung SLEX papuntang Bicol mula dito sa Maynila. Kasi ayon sa ating mga napapanood o nakikita ay malaki na ang improvement at malapit nang matapos ang ginagawa nilang SLEX dyan sa Santo Tomas, Batangas, papuntang Quezon Province. Mula dito sa Petron kilometer 44 ay siguro mga 5 minutes away papunta dyan sa may Santo Tomas interchange ng SLEX TR4 na papuntang Bicol. Alright, talagang tuloy-tuloy yung development nila dito sa SLEX mga Lodski. Kitang-kita nyo, ito dating island yan. So ngayon sinisira nila para magkakaroon ng additional na dalawang lane. Although pagdating naman sa unahan, ayun may nakikita tayong poste na sa gitna. So ewan ko kung paano ang gagawin nila dyan para maiwasan yung mga disgrasya. Dami rin natin mga nakasalubong ngayon ng mga kapwa mga motorista na nagra-rides. May mga grupo, meron din naman nag-iisa lang. Katulad natin, nag-iisa lang tayo. So, yun, sa kasalukuyan ay nangingipin na naman si Mount Makiling. Hindi talaga natin malalaman yung klima dito bandang Santo Tomas dahil dito kay Mount Makiling. Wow. Ingat-ingat idol. Ayun, ayan, kasama tong mga to. Yan pa, meron pa sa likuran. So sila grupo, tayo ay nagsusulo. Masaya naman tayo sa ginagawa nating rides kahit nag-iisa tayo. Pero minsan masaya din kapag may mga kasama sa kalsada. Ang gaganda ng mga big bike ng mga idol natin. Ayun, bumumba. Ito si idol, mukhang malayo ang pupuntahan. Maraming karga sa likod. Ganyan din tayo nung pumunta tayo ng Bohol at saka Cebu. So shout out sa mga kasama natin nung nagbubuhol. June, Kuya Donnie, at saka si brother. Nagkakaroon na ng traffic dito sa pagpapasok ng Startol mga Lodski dahil dyan sa ginagawang widening, sa mga pinapaluwag nila yung kalsada dito. Ayan nabungkal nila yung sa gilid para magkakaroon ng additional na lane. Kasi dyan sa unahan ay dyan nila ilalagay yung interchange ng Santo Tomas papuntang expressway, papuntang Bicol. Ito si idol na sa ating unahan mga Lodski ay kasamahan natin sa Philippine Looper. Isang Philippine Looper. Ayun, ang nakikita natin sticker sa kanyang likuran, Adventure Team Philippines. So meron din tayong sticker ng Philippine Loop. At isa tayo sa mga membro ng Philippine Looper. Wow. Yeah, shout out sa mga Philippine Looper. So hindi basta-basta yung matatapos mo ang pagiging isang Philippine Looper. Marami kang mga challenge na madadaanan sa 6,000 plus kilometers na tatapusin
sa pag-iikot sa buong Pilipinas. Kaya saludo tayo sa mga kapwa natin, mga riders na nagtatapos bilang isang Philippine roper. Biglang nawala yari ko. Naiiwan siya doon sa mga kasamahan niya. So ayun ang luwag na dito So dito kasi madalas nagkakaroon ng pagsikip ng traffic dahil dalawang lane lang talaga to simula nung una pa. So pag madagdagan to ng dalawa or tatlo, so luluwag ng traffic dito. So ito na yun mga Lodski, dito na sisimulan ang Santo Tomas interchange ng expressway going to Bicol. So dyan sa unahan maghahanap tayo ng lugar para makapagpalipad tayo ng drone. Kaso hindi yata tayo pwedeng huminto dito. Ayan, dito magsisimula itong ginagawa nilang kalsada dito. Ito yung Santo Tomas interchange. Tapos yung ginagawa nilang tulay dyan sa unahan, papunta dito sa gilid ng Mount Makiling. Dyan dadaan ang kalsada o yung SLEX papuntang Bicol. So yan ang daming mga ekwipo nandirito. Ayan. So ito yung tawiran. Malapit na rin pala talaga ito matapos siguro mga ilang buwan na lang to magsisimula na. At malaki ang pakinabang para sa mga travelers na pumupunta papuntang Bicol region. Siguro yung biyahe na nasa mga 10 hours baka maging 4 to 5 hours na lang yan pag natatapos na ito. Mayroon tayong nahanap na kalsada mga Lodski dito papuntang Mount Makiling. Ayan tinignan ko lang din naman dito sa Waze kasi hindi ko alam kung anong lugar dito. May nakikita ako na kalsada na tumatawid sa expressway dito sa Startol. So baka pwede tayong magpalipad dito ng drone. Dito tayo tatambay, pero ang challenge natin ay itong sobrang napakalakas na hangin. Siyempre nandito tayo sa gilid ng Mount Makiling, kaya malakas talaga ang hangin dito. Ayan makikita natin dito yung Startol. Ayan. So mula dito mga Lodski, yan kitang-kita natin yung traffic dyan sa Startol. Tapos doon sa unahan makikita natin yung ginagawang SLEX na papuntang Bicol. So dito yan yung maging interchange ng Santo Tomas. Hindi ko alam kung part 2 ng Santo Tomas kasi nung bumalik tayo doon sa highway kanina, nakita natin ay nasa Laguna tayo nasa probinsya tayo ng Laguna. Pero ang pangalan dito ay Santo Tomas Interchange. So yan yung papuntang Batangas City. So sana ay hihina yung hangin. Parang hindi naman sobrang delikado para sa drone natin kung papaliparin natin ng malayo at hindi masyadong malakas yung hangin. May mga kabundukan pa naman dyan sa unahan delikado.
Pwede pa pahingi ng isa? Isa pa? Ah, sige. Ano pangalan mo? Binis po. Vince. Oh, sige, shout out kay Vince. Oh, dalawa na. Salamat. Sige, sige. Thank you. Nagtatabas daw sila dyan sa unahan, oh. Kaso, paparating daw yung ulan, kaya tumigil sila. Kaya hanap muna tayo ng masisilungan kasi yung ulan, oh, paparating na dito. Hanap tayo ng masisilungan at babalik tayo mamaya kung kailan titigil na yung ulan. Yeah. Ayan yung mga Lodski natin dito sa Santo Tomas, Batangas. Yeah, shout out sa mga Lodski natin dito sa Batangas. So ganito ang traffic ang madadaanan mga Lodski kapag pupunta ng Bicol, na ang dinadaanan ay itong mga bayan-bayan ng Batangas at saka bayan ng Laguna. So malaki talaga ang tulong kapag matatapos na yung SLEX o yung expressway papuntang Bicol. Grabe yung traffic papunta ng papasok ng Santo Tomas dahil dyan sa tinatayo ng SM Santo Tomas. Kaya buhol-buhol ang traffic. Ganon din ang ganon din ang sitwasyon ng traffic doon sa kabila nung hindi pa tayo nakalagpas ng SM Santo Tomas. Lalong-lalo na may itatayo na namang SNR. So kung ang driver ay di nila alam yung ibang way papuntang Quezon Province or ng Bicol, ay talagang sasalubungin nila yung traffic dito sa Santo Tomas. O di ba? Kakasabi ko lang kanina na yung traffic dito ay kakaiba. So nandito na tayo sa kakaiba ang traffic dito sa Santo Tomas, Batangas. Grabe, oh, pulang-pula dito kay Waze, oh. Although 4.2 kilometers na lang ay marating na natin yung Macban Interchange. Pero dadaan muna tayo sa butas ng Karayon bago makarating. Ito kasi yung pangunahing kalsada pag bibiyahe tayo ng Bicol or papuntang Visayas. Pero may mga kalsada din naman na maluwag. Yung mga dinadaanan natin dati doon sa Antipolo, yun yung kadalasan na dinadaanan ng mga motorista, mga riders kapag pupunta sila ng Bicol o kaya Quezon Province. Iwas traffic, wala maganong sasakyan na dumadaan doon, kaya hindi masyadong traffic. Safe na rin naman doon dumaan kahit gabi o kaya madaling araw kasi magandang kalsada doon eh. Yun nga lang, wala masyadong katao-tao sa gabi. So dito ay kakaliwa tayo papuntang Macban Interchange. Yun. Yan, dito sa may Jollibee. So ayun mga Lodski, kung nakikita nyo yung ginagawa nilang tulay dyan, oh, ito yung interchange ng Macban. Ayan, hindi yata tayo pwedeng pumunta dyan sa itaas.
ayun mga Lodski, sabi yung nakakausap natin dyan, yung mga nagbabantay, ina-allow naman daw nila yung mga umaakyat dito, lalo na kung yung mga nagba-vlog daw. So buti na lang at nakapagtanong tayo para kahit pa paano masilayan natin yung nagagawang kalsada dito. At saka yung mga taga rito din daw pinapayagan nilang dumaan, although mag-ingat-ingat na lang daw kasi may mga malalaking mga dump trucks at saka yun, mga bako na gumagawa dito. Ayun oh, ito na yun oh. At least kahit pa paano nakakaakyat tayo dito sa mismong ginagawa nilang expressway going to Bicol. Kaso dahan-dahan tayo dito, medyo mabuhangin, madulas. Tapos mamaya yung ayan, may mga tulay din na dinadaanan dyan oh. Yung dadaanan daw natin, yung mismong expressway na, yung ginagawa nilang expressway dito papuntang Alaminos. Hindi na daw tayo babalik doon sa Maharlika Highway. Papadaanin nila tayo doon sa ginagawang expressway hanggang Alaminos daw. Ayan oh. So mahaba-haba na rin yung ano dito oh, na gagawa. Tagos na kaya to ng ano doon sa may SLEX mismo. Yan na ang lapa dito oh. Tapos andyan lang yung Mount Makiling oh. Uy. Ang lapad ng ginagawa nila dito. Ako, umaalog-alog yung top box natin. Kawawa yung drone. Ang lapad na dito. Tapos may mga ano dyan, farm. Layo na rin. Dito mukhang may ginagawang tulay. Ayan oh. Dito wala na masyadong ano. Okay. Boss, anong barangay na dito? Po? Anong barangay na po? Hindi niyo kabisado? Di bale. Hanggang dito na lang, dyan wala pa. Hindi pa tagos. Hindi, I mean, hindi pa tagos to hanggang doon sa SLEX. Hindi pa po. Hindi pa, hanggang dito lang muna. Okay. Ang lapad na pala dito no. Pero mas ano na daw doon mas tagos na daw papuntang Alaminos. Putol-putol. Pag may mga tulay na ginagawa, no? Sige boss, balik na lang ako doon. Papunta akong Alaminos. May mga malamang dito, gagawa nila to ng ano, tulay, syempre. Barangay road to eh. So dito magtatayo sila ng tulay. Boss! Boss, anong barangay dito? San Pablo na yun po. San Pablo? Part siya ng Santo Tomas? Opo. Okay. Sige boss, thank you. So, barangay San Pablo, Santo Tomas, Batangas. Ayan, ang daming mga kabahayan dyan, no? So, yung part naman dito ay medyo maiksi lang daw kasi yung sa kabila daw ay mahaba.
Dire-diretso na hanggang Alaminos. Thank you. Dire-diretso na to Alaminos. Oo, dire-diretso. Padaanin ko muna yan. May labasan po, nakinis na yun. Alaminos ang labasan. Okay, maganda. May mga karsada na. Sige boss. Okay, boss, thank you. Thank you. Yeah, medyo madulas. Mahaba yung buhangin o yung lupa. Wow. Buti na lang at pinapayagan nila yung pagpasok dito. Wow, yan oh. Siguro ang pinapayagan nila dito ay pinipili na lang din nila. Kasi kung lahat ng mga private na sasakyan ay pinapadaan dito, maabala yung ginagawa ng pagtatrabaho. Buti na lang at pinapayagan tayo. Kaya shout out sa kanila. Baling maalikabok. Hindi baling puno tayo ng alikabok. Dahan-dahan tayo. Medyo madulas yung buhangin. Tapos yun, ang lapad na ng kalsada. Narating dito. Ang sarap sa pakiramdam, oh. Sarap magmotor pag wala kang kasabayan halos. Ay, salamat. Pero hindi naman daw lahat sementado, sabi nung nakausap natin. Pero maganda na rin daw daanan. Ingat-ingat na lang daw kasi madulas yung buhangin. Yung mga kalsadang puro halos lupa, madudulas. May pinapadaan tayo. May daan din pala sa kabila. Galing, galing. Yeah. So talagang ang daming mga gumagawa dito, oh. Ang daming nagtatrabaho. Galing, galing. Ayun, oh. Talagang binubungkal nila yung gilid, oh. Yan ang nagpapatagal sa trabaho kasi matitigas yung mga bato pag lalo na nasa kabundukan, yung natawag nilang buhay na bato. May mga part dito na matutulis yung bato sa kalsada. Iwasan natin, baka madali yung gulong natin. Magkakaroon tayo ng malaking problema. Ayan, sa unahan, sementado na rin, oh. Ito pala yung nakita natin kanina sa drone, mga Lodski, oh. Solar company to, oh. Ang ganda. Kaya pala sabi ko parang may nakita akong mga salamin. Yung pala solar, oh. Solar company. Yan, oh.
Pag-angat ng drone ko kanina, talagang napapansin agad siya. Ang lapad. Ang lapad dito. Hektarya. Isa sa mga nagsusupply ng kuryente yan ng Meralco. Malamang sa alamang. So, ang layo na ng narating natin. At ang dami na rin natin nakikita dito. Kasunod pala dito ay Alaminos, mga Lodski. Tapos Alaminos, San Pablo at saka Tiaong. Baliktad pala tayo kanina. So mula ng Santo Tomas ay Alaminos, tapos San Pablo, Laguna, tapos ayun, Tiaong. Yan yung part ng TR4 project. Dulo na to. Nasa kabila lang pala yung exit. Sumubra tayo. Ayan na yung Maharlika Highway. Lalabas tayo para makabalik tayo doon sa kabila kung papayagan tayong pumasok ulit. Wala palang exit dito. Ito na yung Alaminos, oh. Nasa Alaminos Interchange na pala tayo. Palusutin natin yung dump truck. May labasan daw dito eh. Labas muna tayo tapos pasok tayo ulit. Boss, saan yung labasan? Pupunta po, sir. Papunta ko dito sa Alaminos. Alaminos. Meron daw dito eh. Pagkababaan nyo dyan, sir, diretso ka dyan. Labas kayo dyan. Labas ako pababa. Oo, bababa po kayo. Tapos Pagkababaan nyo, makikita yung tatagos kayo dyan. Anong kayo, diretso na yun. Sige boss. Sige boss. Okay, thank you. Thank you po. Dito pala. Doon na pababa. Tama pala, akala ko babalik pa tayo. So ito yung tulay ng Alaminos. Dito sa unahan yung babaan. Kasi hindi pa to dire-diretso dyan eh. Hanggang dito pa lang, no? Yun yun yung babaan. Dito. Bababa tayo dito. Ngalim. Yeah. Alright. Okay. Oops. So punta muna natin dito. Nang tayo dyan ay papunta ng bayan ng Alaminos dito sa Laguna. So yung papuntang Maynila, pagkakaliwa tayo dyan. Tapos ito ay yung diversion road. Alright. Kita sir. Pangalan niyo sir? Christian, sir. Christian. Taga dito kayo sa Alaminos? Sige sir. Dalawin mo na sir. Yeah. Okay, thank you sir ha.
Ay, pwede sir. Pangalan nyo sir? Anong pangalan nyo? Ninyo. Okay, shout out kay Sir Ninyo. Ulsones. Taga Alaminos ka din sir? Sige sir. Yes sir, thank you sir ha. Sir, pwede makaakyat dito? Titingnan ko lang yung papuntang Tiaong sana. Ha? At sa kabila, pwede naman doon. Pwede naman doon sir, kasi mga sir, bawal talaga. Bawal dyan. So walang mga nakakapasok dyan. Sige. Nakakapasok na sir yung mga tawa ng mga kanalo. Yung mga gumagawa lang. Malayo pa ang Tiaong dito no? Malayo pa. Sige boss, thank you. Hindi tayo pinapayagan dito. Okay lang, syempre. May mga kanya-kanya yung mga rules. Doon sa kabila kasi iba yung nagbabantay. Dito 5'9" yung ano. Yung chinilas oh. Baka malaglag yung chinilas. Okay.